Recently, bumalik ako sa paggamit ng pencil, specifically mechanical pencil, sa pagtuturo and sa everyday writing kasi mas magandang sulat, pwede ka magbura with an eraser, and it's very convenient kasi we don't have to, hindi na natin kailangan magtasa. Diba? Kailangan na lang natin i-reload ang pencil with these. Ang tawag natin dito ay lead, di ba? As in yung chemical element na lead with a symbol na Pb. Ngayon, yung kilala natin na gamit ng lead nowadays ay yung soldering lead. Ito, right? Na pwede nating tunawin or i-melt para gamitin na pang-connect ng electronics. Di ba? Nga pala yung soldering lead, hindi ito purong lead. May halo siyang tin. And sa tuwing nagsisolder tayo, kailangan nag-iingat tayo kasi yung fumes nito can lead to lead poisoning. Short-term effects ito, constipation, abdominal pain, pananakit ng ulo, and pagkamanhid ng mga paa at kamay. On the long term, pwede itong maapektuhan yung nervous system natin in terms of memory loss, intellectual disability, and pati na rin yung ating cardiovascular system maapektuhan din. And also, potentially, pwede tayong magka-cancer with lead poisoning. Eh di ba nung araw, halos araw-araw tayong gumagamit ng pencils. And kung matatandaan nyo, sinusubo-subo pa nga ng iba sa atin yun, di ba? So kung yun nga, kung may lead pa sa pencil, ibig sabihin ba nun, at risk tayo sa long-term effects ng lead poisoning? Quick answer, hindi naman. Kasi wala naman kasi talagang lead sa pencil. Okay? Ang temperature ngayon sa kwarto ko ay 22 degrees Celsius. Ang pure na lead, nagmamelt siya sa 327.5 degrees Celsius. And yung solder alloy na ginagamit natin to connect electronics, nagmamelt siya between 180 to 230 degrees Celsius. Yung temperature niya naglalaro between 250 to 480 degrees Celsius. Sa ganyang init, kaya niyo talagang mag-melt ng soldering lead. Ngayon, subukan naman natin i-melt ang bala ng mechanical pencil. Walang nangyari, di ba? Yung bala kasi ng mechanical pencil na ito, hindi siya gawa sa lead. Okay? Pati yung core ng lapis, hindi siya gawa sa lead. Gawa siya sa substance na tinatawag na graphite. Ang graphite ay isa sa mga allotrope ng carbon or isa sa mga possible forms ng carbon pero iba lang yung arrangement ng mga atoms niya. Yung iba pang mga allotrope ng carbon ay pwedeng charcoal, diamond, fullerene, and carbon nanotubes. Yung graphite, para mag-melt siya, kailangan pa siyang painitin to its melting point of 3,600 degrees Celsius. It is only kapag napaabot natin sa temperature na ito, magme-melt, or in this case actually, magta-transition siya to the gas phase. Pero sa temperature ng soldering iron na maximum 480 degrees Celsius, hindi siya kayang i-melt nun. So, kung hindi talaga gawa sa lead ang panulat or yung bala ng mga pencil, bakit lead yung tawag natin dito all this time? So, to understand kung bakit lead ang tawag natin sa core ng pencil, balikan natin yung history ng pagsulat. Around the 1400s, noong Middle Ages, and noong late Renaissance noong 1500s, sumikat na tinatawag natin na metalpoint na method ng pagsulat at pag-drawing. Sa metalpoint method, gumagamit tayo ng stylus na gawa sa bakal bilang panulat sa kahoy, sa tela, or sa papel. Ngayon, yung surface na susulatan, kailangan muna siyang pahiran ng primer na chemical para mas madaling kumapit yung particles ng metal stylus doon sa mismong surface na dodrawingan or susulatan. Maraming iba't ibang metal na ginamit noong araw bilang stylus. Silver, yung premium or yung high-end option nila noon kasi hindi siya madaling mapurol or mapudpod. Kaya mas madaling magsulat or mag-drawing ng maganda gamit yung silver. Kahit mahal, kahit na rare siya, silver pa rin ang high-end option noon. Pero kung nagtitipid ang mga artists noon, pwede na yung copper, pwede na yung tin, and ayun nga, pwede na yung lead. At ito nga yung dahilan kung bakit nakilala yung salitang lead bilang panulat noong araw. So yung metal point method of drawing or writing, naging sikat and widely used siya until early 1500s. But everything changed noong 1565. Kasi at this year, may nadiscovering deposit ng isang di kilalang bato sa Cumbria in England. Napansin nila na itong hindi kilalang bato na to ay medyo grayish in appearance and madali siyang magupit or pirapirasuhin. Madali din itong magmarka kapag nadikitan and
isa sa mga naisip nilang unang pwedeng paggamitan nito ay pang-mark ng mga tupa. Noong araw kasi kailangan nilang labelan yung mga tupa kung sino yung may-ari, saan gagamitin, saan dadalhin, or kanino ibebenta. And noong araw, ginamit nila yung batong ito na pang-label nga or pang-marka ng mga tupa nila. And later on, naisipan na rin nilang gamitin ito as metal point stylus. And sumikat kasi mura siya, kasi sagana siya eh. Napakalaki ng deposit na tagpuan nila doon sa Cumbria. Madali siyang i-produce kasi napakadali niyang i-handle and madali lang din siyang gamitin. And gets naman siguro natin na yung batong nahanap nila sa Cumbria ay itong graphite nga na kilala na natin ngayon. And dahil nga sa kakulangan ng kaalaman nila sa chemistry and material science noon, hindi nila maklasify ng maayos or ma-identify yung batong ito. At the time, akala nila na yung graphite na nahanap nila sa Cumbria, England ay yung batong plumbago or kilala natin ngayon as galena na pinagkukuhanan nila ng lead noong araw. At yun, dito na nagsimula yung mistaken identity ng pencil graphite bilang lead. So 1565 nangyari ito at medyo may katagalan bago pa makorek yung misnomer na ito. Inabot ng 200 plus years. Fast forward tayo ngayon sa 1772 noong ginawa ni Antoine Lavoisier ang kanyang sikat na diamond experiment. FYI pala si Antoine Lavoisier, siya ang kinikilalang father of modern chemistry. Marami siyang pinag-aralang mga experiments noong araw, especially sa combustion or sa pagsusunog, and kasalanan niya kung bakit tayo nag-aaral ng stoichiometry ngayon. Alam mo yun, yung pag-calculate ng grams to moles and pag-predict kung gaano karaming grams or moles ng products na nabubuo sa isang chemical reaction. Siya may kasalanan kung bakit tayo nag-aaral ng ngayon. Anyway, balik tayo dun sa experiment niya. Common knowledge noong araw na kapag nagsunog ng charcoal, makakabuo tayo ng carbon dioxide gas. And carbon dioxide lang, walang halong water vapor or ibang gas, unlike kapag nagsusunog ng ibang material. Sa Lavoisier experiment, sinubukan niyang magsunog ng diamonds. Yes, as in diamonds talaga. And yung naging result nito, napansin niya na carbon dioxide lang din ang nabuo kapag nagsunog ng diamond. Walang halo na ibang gases pagkatapos. So ano naging conclusion nito? So kung ang charcoal kapag sinunog, carbon dioxide lang din ang nabuo, tapos ang diamond kapag sinunog, carbon dioxide lang din ang nabuo. So ang reasonable conclusion doon, parehas ang composition ng diamond and coal. Parehas silang gawa sa carbon at isa to sa mga unang observation ng allotropy. Nabanggit na natin yung kanina ng allotropes, two or more different materials, gawa sila sa same element, posible pala ito. And it's only a few years later, nung makonfirm nga nila na ang graphite din na nahanap nila sa Cumbria ay gawa din sa carbon tulad ng diamond and no charcoal. Noong 1778, yung chemist na si Carl Wilhelm Scheele ang nagpatunay after many different experiments na ang bato nga na nahanap doon sa Cumbria ay gawa sa carbon. Okay? At hindi siya gawa sa lead na tulad ng kanilang hinihinala. Kasi noong araw nagkaroon ng confusion among three different substances. Si molybdenite, na nagawa siya sa molybdenum sulfide. Si galena, na noon nga ay pinagkukuhanan nila ng lead noon. Nagawa talaga sa lead 2 sulfide. And ito nga, yung bato na nahanap nila sa Cumbria na napatunayan ka ni Carl Scheele, nagawa talaga sa carbon. And later on, after nga ma-confirm ni Carl Wilhelm Scheele na gawa nga sa carbon ang batong ito, pinangalanan din siya later on ng mineralogist na si Abraham Gottlob Werner na graphite. Galing siya sa Greek word na graphene, which means to write or pagsulat. Fast forward tayo to later on, to the mid-1800s, kinalala si Hyman Lipman bilang yung inventor ng pagdagdag ng eraser sa dulo ng lapis. And it's very convenient, Kasi nga, hindi mo na kailangan maghanap ng pambura pa. And binigay sa kanya yung patent for that noong March 1858. And a few years later, in 1888, binigay yung first patent for the ballpoint pen kay John J. Loud. And at this time, sikat na yung modern pencil, sikat na rin yung ballpoint pen. Yung metalpoint method of drawing and writing ay unti-unti nang nawawalan ng popularity. There were several attempts later on to revive yung art form na ito. And nowadays, may mga exhibit once in a while tungkol sa metal point drawing, pero halos wala na atang gumagamit yung talaga ngayon. Kayo guys, may kilala ba kayong practitioner ng metal point or silver point drawing na to this day ay gumagawa pa rin ng art?
Kung may kilala man kayo, pakitag naman sila sa comment section and encourage them to share their art para, sayang naman yung art form na to kung mawawala na in history. Haba ng kwento, no? Pero yun, doon nagmula yung misnomer kung bakit lead ang tawag natin sa core ng lapis. And linawin lang natin uli, walang lead sa core ng lapis, walang lead sa bala ng mechanical pencil, gawa po siya sa graphite, na gawa sa carbon. Napakahirap lang talaga i-correct noong araw kasi it took over 200 years na bago nila ma-realize na gawa talaga sa carbon yung bato na nahanap nila sa Cumbria at hindi talaga siya gawa sa lead. And then nga, kapag yung pagkakamali ay nakasanayan na, napakahirap na niyang i-correct. And with that, sana gawa natin ng effort na explain natin sa kapwa, lalo na sa mga bata, mga anak natin or mga pamangkin natin na walang lead sa lapis na ginagamit nyo. Walang lead sa mechanical pencil, walang lead sa core ng lapis, gawa yan sa graphite, gawa yan sa carbon. Alright? Any questions?